Umpisa na natin ang pagluluto. Kailangan natin sibuyas, bawang, at sili. Siyempre, hotdog din. Una, painitin muna natin ang ating kawali. At next, ilagay na natin ang ating mantika. So, una natin gagawin, isusutay muna natin ang sibuyas at bawang. So, kapag okay na, ilagay na natin ang ating sibuyas. So, sutay-sutay lang tayo, halo-halo. At hindi ko na hinantay na maging golden brown yung bawang kasi madali makasunog sa aming lutuan. Kaya naman, inilagay ko na rin ang sibuyas. So, yung sili mamaya pa natin yan gagamitin. So, ayan, sutay-sutay lang. At kapag feeling mo medyo okay na yung sibuyas bawang, ayan, pwede na nating ilagay ang ating hiniwa na hotdog. So, nasa choice nyo pa rin yan kung ano yung gusto nyo. Kung gusto nyo ba prituhin mo na yung hotdog, choice nyo yan. So, ako, ang ginawa ko, sinama ko na lang siya dito. Ayan. Tapos, hinalo-halo ko lang. Ayan. Importante yung paghalo-halo, especially sa lutuan na yung madaling makasunog kasi. So, ayan. Haluin lang natin ng haluin. Tapos, ayan. In-stay ko muna siya dyan. Tapos, babalikan ko siya pag medyo okay na siya. Pero, continuous ko pa rin siyang hahaluin. At kapag na-achieve ko naman na yung ganitong itsura, medyo feeling ko medyo okay na siya, that's the moment na lalagyan ko na siya ng UFC tamis anghang banana ketchup. So, ayan, okay tong tamis anghang kasi gusto ko yung taste na medyo matamis na medyo maanghang at later lalagyan din natin siya diba ng sili. So, saktong amount lang ng ketchup ang aking nilagay, sakto para sa dami ng hotdog na meron tayo. Ayan. And then, haluin lang natin. And then, after that, that's the moment na ilalagay na natin ang ating oyster sauce. Itong oyster sauce na to sa 6 pesos lang, sakto sa dami ng amount ng ating hotdog na meron. So, iniubos ko na yan, isang sachet. Ayan, tapos haluin ko lang siya. Parang magpipaste yung itsura niya. Ayan, parang siyang naging tomato paste na. Ayan, ayan na siya.
Pwedeng Tapos sabi ko, lumilugod ko po bukas na. Oh, ha.